Hi everyone, Ate Myra here. For today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano tayo makakapag-cash in sa ating CIMB account gamit si Cliqq Kiosk. Yung Cliqq Kiosk po, yun po yung click machine na makikita po natin sa 7-Eleven. So pwedeng-pwede na siya guys. And salamat nga pala sa nag-share ng information na to, Anthony Danvers. Meron po pala siyang channel guys. Baka gusto niyo pong i-check. Anthony Danvers po. Thank you sa'yo. Anyway guys, kung interested ka, let's go! Punta na tayo sa video. Okay, so guys, ito po yung ating Cliqq Kiosk. Punta lang tayo sa e-money. Tapos makikita natin dito CIMB Bank. Nasa pinaka-last po. Tap lang natin. And CIMB Bank. Tap po natin yan ulit. Ayan. So, kailangan lang po natin guys, of course, account number, yung mobile number, exact amount po na gusto nating i-cash in, at next lang po. So, enter ko lang po yung information and please make sure po na yung information po natin is correct. Kasi pwede din po kasi na makaka-print pa rin po kayo kahit na mali po yung account number na nalagay. Hindi po kagaya sa ibang system na kapag mali po yung account number, hindi po talaga magpo-proceed. Pero this one, I thought tama yung information na nilagay ko, hindi pala guys. Kasi nung pag-scan pag-scan ng cashier guys, hindi po siya invalid account number daw po. So always make sure to check para hindi po kayo magaya sa akin. Okay, ayan. So, i-click or ipiprint nyo lang po yung barcode and then sa cashier nyo rin siya bayaran. Akala ko dun mo siya ipapasok guys. So, hindi pala. Sa cashier, dadaan ka pa rin po sa cashier. Anyway guys, ganun lang kasimple. Okay, check natin yung ating CIMB Bank app. Okay, so guys, nandito tayo sa ating CIMB Bank app at kung makikita niyo po sa transaction history, November 28 po, cash in via 7-Eleven na 500 pesos. Tap lang natin, makikita natin dito yung information, transaction from 7-Eleven to our account na UpSave account. Tapos, that was 3:21 PM. Guys, gusto ko lang sabihin, hindi po siya instant na pumapasok, pero maghihintay ka lang ng more or less 5 minutes po bago po ma-post sa inyong CIMB Bank app yung kinash in. Hindi po kagaya kay PAYMAYA Coins, GCASH, pag nag-cash in ka, automatic, super instant po. Pero for CIMB Bank app, you always have to wait a couple of minutes po bago ma-credit or bago malagay po sa ating account. But anyway, this is another way po para makapag-cash in or malagyan ng pera yung ating CIMB Bank app or bank account. Alright? Very easy. But, you know guys, yung sinabi po nung nag-share ng information na to na medyo hassle lang kasi hindi po sila nagsisend ng message or SMS saying na napasok na or na-transfer na. Kailangan mo talagang pumunta ng CIMB Bank app mo for you to see kung pumasok na or hindi. Hindi kagaya ng other apps like PAYMAYA, Coins, or GCASH na as soon as mapasok po sa ating account yung pera, magsisend po sila ng SMS or text message. For CIMB Bank, asahan mo wala kayong ma-receive na text message. Okay? So you always have to check the app itself. Anyway guys, thank you so much. Thank you sa nag-share ng video na to and I hope to see you next time. Bye-bye. Bye-bye.